May pouring yan sa ilalim, pinatungan ng base course, pinantay nila at ipo-pouring ulit yan, final, kapantay na dito sa pavement. Bali luluwag na yung entry. So dito sa part na to mga kasigap, magbabatay tayo sa mga markings na nandoon sa pader na 5.640 meters. Eh dito po talaga yung magiging entry nun sa gasolinahan. So itong gasolinahan na to malamang ma-demolish ano. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Mula dito sa may G. Tuason Street, kakanan tayo dito sa D. Santiago at patungo tayo sa Ramon Magsaysay Boulevard para kunan naman natin ang update ngayong umagang ito. Kakanan po tayo dito, D. Santiago Street. Grabe, octopus wiring. Naayos na Meralco. Grabe salabat yung mga kuryente dito sa D. Santiago. Mga telephone wire, yung mga nagpapagulo dito. Kaliwa po, Road 10 Street, diretso, Pilaes. At kakanan ulit tayo dito, no? Di Santiago pa rin to, pakanan. Viaduct na ngayon, next connection 2. Ayan sa unahan, yung ginamitan nila ng reinforced concrete slab. Wala pong mga girders na ginamit dito. Purong buhos po yan. Ito yung entry. Ito naman yung bahay dito sa kanto na Road widening. Wala pa update sa pagkikipa. Buenos Aires Street na tayo mga kababayan. Sa kanan natin yung Altura Market, ikurang bahagi, no? Ito yung Altura Market. Ito nakapark yung mga motorsiklo ng mga nagtitinda dyan at yung mga ilan-ilan nilang mga sasakyan. At kakanan ulit tayo dito, palabas naman tayo ng Ramon Magsaysay Boulevard. Ito po yung footbridge na tawiran mula dito sa westbound patungo dun sa east. At ito yung nag-divide o boundary ng Sampaloc at Santa Mesa. Westbound, Sampaloc pa ito. Ang eastbound ay yung Santa Mesa. Altura Market sa ating gawing kanan. So ito po ngayon dito mayroon ng PSG Bomb Squad. Yan yung metal fence mula dito sa dulo sa may kanto hanggang dito. Center Island, ayan, lagong-lago na yung mga halaman dyan, Bougainvillea. So tama lang yan, matinik para di pamahayan ng mga kababayan natin, mga drillers. So ito yung steel box girders dito sa west at ganun din sa east. Dito naman sa kanan, tingnan natin kung ano yung update. May pouring yan sa ilalim, pinatungan ng base course.
pinantay nila at ipo-pouring ulit yan, final, kapantay na dito sa pavement. Bali luluwag na yung entry. Yung Santa Mesa interchange, mga kasikap, ito yung entry, kaluluwagin palalo yan. Rail track ng PNR sa ilalim, ito naman yung exit. Diretso tayo, mag-u-turn tayo dun sa unahan, Oresa. Babalik tayo dito sa east. Yan, DPS Manila clearing operation nandito sa ilalim ng Oresa. Ay, di pala. Kakot pala ng basura. Ayan, nasa eastbound na po tayo mga kababayan, mga kasikap. Construction na ginagawa dito sa kanan, ito po yung Chelsea Construction. Ito po yung ginagawa nila, no? Yung paggawa ng mga box culvert, yung dating round culvert, in-upgrade nila sa box, lumaki-laki, no, konti, para hindi malaki yung pa dito. Yung Santa Mesa interchange, at nandito na yung construction nila, no? Yan. Patungong Santa Mesa Station, kanan. Ayan yung update dyan. PLDT building. Diretso tayo sa may old Santa Mesa Street. Kakanan na po tayo dito, Old Santa Mesa Street. Yan, nagbablog si Kuyang Enforcer. Shout out. Teresa Street pa kanan, pero hindi tayo patungo doon. Diretso lang tayo. At dito nga mga kasikap, sa Old Santa Mesa Street, bago tayo makarating dyan sa Paco Santa Mesa Road, dito ang location ng on-ramp, ano? On-ramp to south. Kung makikita natin dun sa shoulder ng section 2A ng Skyway, dito sa kaliwa yung mga shoulder doon, on-ramp at off-ramp. So gusto kong magtanong dito kung saan ba banda, at hinahanap ko din kung mayroong mga markings. So dito sa part na to mga kasigap, kung magbabatay tayo sa mga markings na nandoon sa pader na 5.640 meters, dito po talaga yung magiging entry nun sa gasolinahan. So itong gasolinahan na to malamang ma-demolish, ano?
Counter ka dyan. Counter ka dyan, idol. Counter din naman ako. Mayroong bantay! May bantay daw, idol. Balik tayo. Ayun, mga kasikaw, di tayo didiretso doon. May bantay. So, ayan mga kasikap. Dito na po nagtatapos tong video na to. Maraming salamat po sa patuloy niyong suporta kay Kasikap Channel. Bago niyo po sana lisanin itong video na to, sana palike po at sa mga kasikap natin na willing po sumuporta sa akin. Click lamang po natin subscribe dyan sa baba sa gawing kanan yung katabi niyang bell. Maraming salamat, magandang umaga at God bless po sa ating lahat.